magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si EJ Gabuat. At panibagong araw is panibagong surprise sana. Patawad aking anak, kung kailangan ko lumayo. Marahil ay hindi mo pa naiintindihan kung bakit kailangan kong lumisan. Alam kong para sa akin na iwanan ka, kapalit ng kinabukasan mo ay titiisin para lamang sa'yo, kapalit ng A few moments later. So andito na po tayo guys kay Ma'am Sofia Bianca Asma. Let's go. I-prank na natin siya. Ma'am Sofia Bianca. Bali ano po ma'am, nakarating na po dito yung order niyo. Order po na cellphone. Worth of 20,000 po ma'am, kaya ano po. Pirma lang po tapos makukuha niyo na po yung yung order niyo. Bali 20,000 po ma'am yung order po niyo. Bali 20,000 po lahat ma'am. Po? Ay pero ma'am, nag-order kayo sa amin eh. Wala ba? Meron. Diba ikaw si Sofia Bianca Asma? O nag-order ka po sa amin ng cellphone na Vivo? Wala po. Meron. May picture ka kaya doon tapos pirma? Wala po. Meron kaya? Ay, ikaw ba si Bianca o si Kasi Sofia Bianca eh. Kailangan mo pong bayaran ng 20,000 yun, ma'am. Wala po kayong pera, ma'am. Kay mama mo. Asan si mama mo? Siya. So paano yan ating andito na yung ano mo eh, order mo. Bali may free rin kaming headset na ibibigay. Yung charger kompleto ba? Oo. Parang ganito mama yung order nyo na ano, Samsung pero try yung camera mo. Wala po kang pera ma'am, paano yan? Tignan na lang po natin yung ano, yung perma kung sa inyo yung perma na yun. Siya ang titingin ko. Ay, ikaw ba? Ay, si ate ba? Bali maganda yung order ng cellphone ma'am. Good quality ka sa mga picture doon. Doon mo nilagay ng address sa ano? Ang pagkanda doon. Okay na po, Uncle. Ano ito yung cellphone na order mo sa amin at happy birthday.
Happy birthday, Sofia Bianca Asma. Malapitin mo siya dito. Lapit ka dito, Adi. So, ang nagbigay ng regalo para sa iyo ay si Ma'am Marisa Asma. So, anong masasabi mo kay mama mo? Kasi siya ang gumawa mo. Surprise na. Salamat po kay mama. Maraming salamat. Sige na, sabihin mo rin. Hindi ka na, gano'n. Sige, sabihin mo na yung gusto mong masabi sa kanya. I-record niya yung video para maparating sa kanya pasasalamat. Thank you po nga. Lagi po siyang mag-iingat. Tapos po, huwag niya po pabayaan yung Napaka-sweet naman ni Sofia. So, Sofia, picture ka muna dyan. 1, 2, 3. Pag lumuluha ay patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadapian ng nunang halik. At kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin. A few moments later. So, papasok na po yung mga pagkain ni Sofia sa kanyang bahay. So, tara. A few inches later. So, hindi pa po dyan nagtatapos ang sorpresa po ni Ma'am Marisa po para sa inyo. At may message po ang inyong ina at babasahin ko po. Hi Nak, happy 16th birthday Nak. Sana napasaya kita sa munting sorpresa na handog ko sa iyo. Sensya ka na kung wala kami ni Papa ngayon kaarawan mo at sa mga darating pang kaarawan mo. Wish ko sa iyo, sana lahat ng pangarap mo matupad mo at lagi kang healthy. Salamat anak sa pag-intindi at pangunawa kung bakit magkalayo tayo. Alam mo ang dahilan lagi kong sinasabi sa iyo at kay Ading Mona ang paglayo ko para sa inyo at sa magiging kinabukasan nyo. Nasa malayo ka man, ako at si Papa, lagi mong tatandaan na mahal namin kayo. Kaya hiling lang namin ni Papa mo mag-aral kang mabuti. Dalaga ka na Nak. Baguhin mo na ang dapat baguhin sa'yo. Di ko na kailangang isa-isahin pa. Alam mo na kung ano mga yun. Kahit gaano pa katigas ang ulo nyo ni Ading, proud pa rin ako na anak ko kayo. Dahil kayo ang regalo ng Diyos sa amin. Kung may problema ka, tandaan mo, lagi dito lang ako. Handang damayan ka kahit nasa malayo ako. Huwag kang papatalo sa pagsubok na darating sa buhay mo. Malaki man o maliit, dapat maging strong ka. Lagi dahil ang pagsubok na yan ang huhubog sa'yo para maging matatag ka. Huwag mong iisipin na nag-iisa ka na dito kami lagi ni Papa mo. Mag-chat ka lang o kaya tawagan mo si Papa. In God's perfect time, magkakasama din tayo at hindi magkakahiwalay pa. Kunting tiis pa na matapos lang namin kayong pag-aralin, hindi na ako aalis sa tabi nyo. Kahit napakahirap na malayo sa inyo, magtitiis ako. Mag-ingat ka lagi dyan at alagaan mo ang sarili mo. I love you na. Miss na miss ko na kayo. Again, happy birthday. Enjoy your day na. So yan po ang message ni Ma'am Marisa po sa inyo. Mother niyo po ba siya? Mother niyo po. So ano pong masasabi mo sa inyong ina sa message niya na pinarating sa'yo? Salamat po kasi nandun sila namin. Habaan mo. Salamat mama dahil At saka ano po, nagsasakripisyo po sila para sa amin. Ay, ano pong masasabi niyo message niyo para kay birthday girl niya? Para po makita ni Ma'am Marisa. Dito na lang po ma'am sa video. Sige na, focus mo. masasabi ko sa'yo, happy birthday. Masasabi ko lang sa iyo, mabuti hindi mo sila nakalimutan. Palagi mo sila inaalala. Kahit kami mga lula niya, palagi kami nandun sa tabi niya. Sasabi sa kanya na maganda ang pagpaan ko sa kanila na hindi siya alis-alis ng gabi eh. Ganun. Pinapayuhan namin siya ng mabuti para matuwid siya. Ayaw ko nang anong mangyari ng anak ko. Kaya kami lang din nagsisihan niyo sa amin.
namin. Yung nga, ang padala mo dito ngayon, masaya kami din. Kahit ano ang kuha niya sa amin, hindi namin pabayaan yung mga anak niyo. Kahit wala ka, kami naman din ang nag-aalala sa anak mo. Yung nga, ngayon, masaya kami na hindi mo sila nalilimutan. Kahit paano yung tira. Yun lang po. Sa lahat, nagpapasalamat ako sa aking hipag na si Marisa Asma kasi hindi ko alam na dito na-surprise ako kasi ang alam ko sa kabila gaganapin kaya hindi ako nakapag-ready. Ano ba yan? Ngayon, sa kanyang anak na si Bea, masasabi ko lang, naku, Prime. Dalaga ka na, alam mo na yung mabuti at hindi. Hindi na namin kailangan sabihin sa'yo ng paulit-ulit. Pag sinabi namin sa'yo na huwag, kung ano yung hindi dapat gawin, sana makinig ka. Kasi kami, minsan lang namin sasabihin yun sa'yo. Hindi na namin uulitin kasi malaki ka na, hindi ka na 10 years old, kundi 16 years old ka na. Sana kung ano man yung mga nasabi namin sa'yo na medyo na masakit sa kalooban mo, sana pagpasensyahan mo kami at sana maintindihan mo rin yun kung bakit namin nasasabi sa'yo. Kasi tinatama lang yung at sana hindi lang sa araw na ito, hindi lang sa araw na ito na maging ganito yung ano mo, yung buhay mo. Sana tuloy-tuloy pa. Sana hindi sila magsasawa, sila mama mo, papa mo na may sorpresa pang darating sa'yo at patuloy silang magsuporta kahit nasa malayo sila. Kasi nandito lang kami, mga tita, lolo, tito, mga ading mo, mga pinsan mo. Nandito lang kami para sa'yo, umaalalay, bilang pamilya mo. Kasi kami na yung second family mo. Kasi wala nga sila. Alam namin yung pakiramdam na wala yung mama at papa. Kaya sa abot ng aming makakaya, ginagawa namin na mapabuti kayo kahit na wala sila kasi ang hirap ng walang magulang sa tabi sa Ate, ang sabi mo kay ate mo. sana anak, pagbutihan mo ang pag-aaral mo kahit ang gusto lang ng mga magulang mo is makapagtapos ka ng pag-aaral. Kasi ang hirap ng walang pinag-aralan anak sa totoo lang. Hindi nyo makamit yung gusto nyo sa buhay kasi babae ka, pag ikaw nakapag-asawa ng walang trabaho, ang hirap. Nararanasan nyo ng magulang mo ngayon. Kaya ang gusto nila makapagtapos kayo sa pag-aaral. Yun lang, sana si ading mo rin ganun din sana. Kasi lalaki siya. Siya yung magtatayo ng pamilya niya balang araw. Sana magbago na siya, yun lang yung gusto ko sa inyong dalawa. Kasi ang hirap talaga. Muli, happy birthday anak. Sana magbago ka na, ano? Hug po, hug. Happy birthday. Bigyan kita ngayon, maganda ka ngayon. Pati nila kasi. Ano ba't kami niyo? Birthday mo ngayon. Wala akong masabi. Ang masasabi ko lang is mag-aral tayo ng mabuti. Kaya nga. Bakit ako? Ikaw kasi umiyak ako. Araw daw. Mag-iyagan ka dyan. Kaya nga. Bakit mo mas malabang walang masasawa. It's a tears of joy. Ang basta girl, mom, lolo. Basta mag-ano tayo ng mabuti. Anong maging gusto niyo sa buhay? Ano ba gusto niyo maging? Prutan, tapos, sana, frontliner, nurse. Mo yung pagiging moody mo. Magiging masungit. Masungit daw. Magkuhin mo yan, yun lang. Matupad mo yung hiling mo. Yung gusto mo, I love you. No!
Si Kuya Mark. Happy birthday. Kaya mo yan. Tapos hindi rin yung yung bilin ni tita, yung sabi ni mama mo. Pag 18 yun, happy birthday daw. Dito lang ako lagi para sa'yo. Yan. Mag-iintay akong kakain. Kung pwede na. Sige, mag-aral muna ha. Opo, mag-aaral po. Study first. Tayo muna sa Para ang hirap ng buhay. Aray! Opo, mag-aral muna. Hindi ko susunod yung yung sabi ni mama. Bait bata. Happy birthday. Mag-aaral. 2 hours later. Pag sinindihan ko po itong candle ni Ma'am Sophia is kakantahan po natin siya na happy birthday. Pagsisindihan? Namatay. Pagsisindihan. Wala kaya po. Oh, ganda na. Hindi makakain, hindi magkanta. Wala ni Tite. 3, 2, Doon na sa natin. Ay, ano ko. Ayun. So, ano na po ma'am? Picture na lang po muna tayo. Family picture. Family picture po. Wa. Same cheese po tayo ha. Oh, sige. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Sophia! And surprise! A few moments later. So nakita nyo naman po kung paano na surpresa si Ma'am Sophia Bianca. Sana po nagustuhan nyo po ito. Then don't forget to like, comment, share, subscribe for more update. Just hit the button. Okay? Thank you. Surprise!